morning, guys. Today is the day. So, magvi-video ako kasi today supposed to be it's a springtime. And then tingnan nyo. See? A snowstorm is springtime. Tingnan nyo guys. Super lakas ng hangin. As in, hindi na ako lalabas. Kasi see, tingnan nyo yung tree sa harapan namin. Super lakas. Hindi ko lang alam kung gaano kalakas. Hindi ko nakita yung weather forecast. So, yung last snowstorm namin is dito sa bandang east is last November, yung super pinaka na pati yung sasakyan lumulubog. Yun November yun. Tapos ngayon super snowstorm na naman in a springtime. See? Wait a minute. Dito na naman ako sa kabila. So, oh no, hindi na makita guys. So, tingnan mo. Check ulit. Wait, dito. Try ko dito. Oh. Lalabas sana ako guys, pero parang di kaya ng powers ko. Kasi alam mo na, naka-short lang tsaka naka-sleeveless. Ganun ako dito guys. Pag nasa loob lang ng bahay, sleeveless at tsaka short lang kasi may heater naman dito sa loob ng bahay. Kaya yon, carry lang pag sleeveless. Tapos yon, see, hanggang ano pa to guys, hanggang tomorrow ng madaling araw ata. Ay, hindi, mamayang madaling araw. Pero yung super hangin niya hanggang bukas ng gabi. Yan. Titingnan natin dun sa kabila ng side. Tingnan natin dito. Yan. Dito yung ano namin, backyard. So excited pa naman kasi alam nyo, super spring na kasi nga ano, yun, tatry ko wait. So guys, sinubukan kong mag-open ng door, pero yung kamay ko lang nakatago ako sa, see, tingnan nyo guys, super lakas, lalakas pa to mamayang hapon tsaka gabi. Tapos akala ni Syke na wala daw sila klase, so nagantay siya ng 15 minutes para nag-expect siya na mag-i-email yung taga-school na baka daw walang pasok, pero go pa rin. Alam mo na. Pero kaninang umaga, hindi pa to ganito. Nag-start to ng I think 10. Kasi yung school nila mag-start is 9. So parang ano lang,
Yung parang wala pa talagang super snow. As in super green pa talaga to dito. So dito lang ako sa super likod. Yan, see? Oh! Narinig nyo guys, super. Tapos lalakas pa to mamaya. Okay guys. Thank you for watching. See ya on our next vlog. Keep safe everyone. Thank you. God bless.